standing nyo bro? Yung standing nyo? Ano yung standing nyo? Wala kayong panalo? Wala pa kayong panalo? Wala pa kami. Ayun, galing eh. Pero tayo kami. Pero tayo kami. Wala pa tayo zero. Pero tayo kami. Wala tayong panalo.
YouTube. Ay, YouTube. YouTube yan? YouTube. Ayun sa luwi. Yung live kasi kailangan may load ka dun. Kailangan may load ka pag live. Pag sa YouTube, kahit wala. Pag-upload. I-picture mo yung mga bangko dito ay. EBTV. Nabidyo yung mga ilaro niya dati. Yung first game, yung kaya ano. Nabidyo ko yun. Yung natalo niyo ang Palyas. Nabidyo ko yun. Sayang oh, huwag na-county pero wala na oras. Sayang. Wala eh, time out ni. Wala na kayo mga wala na. San? Shut out. Tembor bagong gilas. Sakila ba? Sakoy. Suara. Sakila ba? Wala na yung team mo, coach. Coach, wala na yung team mo. Wala na yan. Walo na naman, walo. Ha? Walo, tititusikan. Wala na yan. Talo yan sila. Yan ang standing nila, coach. Standing nila. Huli na kami. Hindi kasi naglaro si Guillermo nung nakaraan. Wala silang ano eh. Puro bibigyan tayo ng bakante sa kanila. Kaya pala. Hindi sila kumpleto palagi. Yung kalaro na ng Balugo, di ba? Wala. Hindi rin kumpleto. Wala yun sila, ano. Kung kumpleto sila, Oo. Grabe, Universidad ba? Universidad ikot. Parang hinibra tong Lumboy. Shout out dito. Shout out sa Wagdulor. YouTube. Yuri ko logo. di ba na may bayar ko? Ha? Sa kanya ko. Yan.